Okay, Lids. Okay na, Lids. Go na. Parang ang week sa ano, no, sa Puerto Oso, pero malayo. Bakit bigla na lang na ano yun? Mukhang jungle. Napabayaan. Napabayaan. Siyempre. Bakit hindi nila ulit i-develop? Yun yung pinakamalapit Puro na maganda. Koreano. Yun ang pinakamalapit sa Manila na maganda. Nabili na daw yun ng ano, ng Fridays. Naku, hindi ko nadala yung ganyan ko. Hindi ko lang naalala. Oh, di ba? Kaya yung Ganda. bagay ng driver nila ito po ba? Di ba ganda, oh? Driver nila. Oo. Kaya mo dyan. Baka naman gusto ng Diyos, huwag tayong sumabay sa kanila. Si Yan! Si Chi, bossy style si Chi ah. Bossy, oo. Bossy type. Oo. Ano ba work? Titignan naman niya kung sino yung bubusihin niya. Oo nga. Kung yung mga alipores niya, busingin niya, pero ako... Titignan naman niya kung sino yung ka-level. Sino yun? Sakore ka dyan. Hindi natin Ganda? sila ka-level. Nasanay siya kasi na... Naka-primera ka na manual? Okay, manual lang. Baka Tapos tingnan slow mo, down mamaya lang. naman yung gulong mo, ha? Ganda, no? Bundok, oh. Yeah. Green na green pa I siya. love it. Diba? Mhm. Ganyan This sa is Hawaii. Baler. Correct. I love Philippines. I'm proud to be Pinoy. I'm proud to be in Baler. I'm proud to be in Baler. Yes, yan ang lalagay mo sa kwan, title ng album. Mamaya Proud to visit Baler. Ay, matawag yung husband. ang husband niya. Hello, Di, Dito bakit? kami sa bundok. Kumusta yung nabangga? Bakit? Wala lang, na-miss lang Kita ko kita. na yung ano, museum. Ay, yun bang insurance ng itim? Eto Okay pa rin? Di pa nag-expire? Kanan, kaliwa. This way. This way. Maglalakad Okay, na lang sige. tayo dito. Malaki ba ang Hintayin kwan na lang damage natin niya? sila. Dito tayo lalakad mamaya. Sige, diretso. Hindi na, huwag na natin sila antayin. Pasukin, Dito ma'am? Kanan. pinicturean Sure, di ba? Opo, nature. o kailangan picturein ni Glenn yan kasi kukunin ng Nissan yan. Gusto ko. Pipicturein nila dyan. Pipicturein nila yan sa kasa. Pwede kumain dyan. Okay, sige. Ifugao House. Doon tayo. Go, Hindi, go, hindi. go. Ay, wala pa kasi nandito na kami sa may Pacific Ocean, sa may Oo, talagang Papunta sa World War III. pinakadulo-dulo, bundok. Diretso. Wala pa. Titext Wala ko ba? siya. Kasi sabi niya umaga. Nag-text siya? Okay, sige. Ayun. Diyan na tayo parada ka na. Parka dyan, it's madilim dun. Pwede din tayo maglakad doon. Hindi, may narating tayo, di ba? Nay, parada ka na. So this is it. Finally, we reached the final destination. Hello guys, this is Dekasalarin here in Baler. And properties of Senador Angara. Senador Ed Angara. Look, the beauty of nature here. Hindi pa. First time, pero yung way niya, nadaanan ko na before. This is Noah's Ark. Hindi lang tayo makaakyat dyan. Hulog pa tayo. Malalim yung sa loob. Malalim sis. Ha? Tingnan mo. Baka may water. Wala. Walang water. Oh no! Noah's Ark nga. Aray ko! The river connect to the mountain of Dekasalarin.
The water is so bright and clear. It's just around 10 in the morning. It's hot. You can compare this to Cove River. Same sand and the water, the rock formation, the mountains around. Also, like same ambience in Puerto Azul. Look at my friends out there. It's Ate Prosi and Ate Dada hiding of sunlight. Sunlight! Oh, sunlight! Nilipat ko yung camera. Iihi siya. Coconut. Naka-video ka. Ay, ang sarap! Ang Oh, lamig! ang lamig oh. Parang ang sarap maligo. Maligas. This water from the mountain. It's the natural fresh water from the mountain. Fountain of Youth. I will try to taste it. Hindi maalat. I told you. Hindi siya maalat. Sarap! You see? Lasang Wilkins. Lasang Wilkins and I will drink it. Okay. I want to drink. Natural water. This is my hands. And I will drink it. Look at me. Those people, family and friends only of family and friends only of Angara family. One, two, three, smile. One more. Okay. Come here. Wala, dapat nandiyan na sila. Oo, ngayon. Hinto-hinto pa sila. Oo. Picture. Doon tayo sa bato. Sa bato ba to? Where ba to? Hindi, yan lang. Oh, upo lang ako dyan. Picturein mo ako. Okay, go. Your wish is my command. Okay. Payag na ako dito. Okay. 1, 2, smile. Mukha kang ano eh, mukha kang donya ng isla. Naka-video na? Naka-picture pa? Okay. The friend of Senator Agara again. Andito ako, binipicturean kita. Ito, picturean mo muna ako. Dito ka. Yeah, okay. Okay. Okay, game. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Look at me. Okay, go. Ingat. Okay. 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 Wait lang. Let's. Let's, sa picture ako, let's. Yan? Ah. Eh. Ganda ng tubig. Inom na ako doon sa bandaron. Oh. Ha? Nagulat lang ako sa sinasabi niya dito lang sa lubong ko. Okay, paano sa tatinilitin? Nilala na nagtatampo ako. Kainin ko lang. Magandang tanghali. Maraming salamat. Thank you again. Thank you so much for watching.